Habang kami pauwi na, nakilala namin si MJ. At sa likod ng kanyang mga ngiti, mayroong isang lihim na hindi natin aakalain na ito ang pinagdaraanan ng isang 18 anyos na batang ina. So yan mga kalingap, magandang gabi, hapon na po dito sa lugar namin, pero tuloy-tuloy yung pag-scout natin. At ngayon po, meron naman po tayong bagong na-scout, si MJ po, na meron pong matinding pinagdaanan sa kanyang buhay at nakakaawa po yung sitwasyon niya. Dito po sila, yung bahay nila, ganyan po. At kukumustahin po natin siya, mga kalingap. At tara po. So ito mga kalingap sila, anong pangalan mo kuya? Jesus ako po. Kuya Jesus, tsaka si JM pa. Kuya J, at JM, tsaka si Baby. Yan. At kuya, ilan ang anak mo? Ilan ang anak niyo? Bali ano po yan, kung makukuha ko po lahat, bali 8 po yan lahat. Madami. Meron pa po kasi tatlong kapatid ni po yung kapatid ni Gisa, may nasa isa pa, tatlo pa po yun. Kaya 8 po siya lahat. So ito na yung bunso. Ano po bunso niya man po. Akala ko ito ang asawa mo, kuya. Hindi po, anak ko po siya. Anak Oo, anak ko po. Parang yung mama niya po nakatrabaho po. O nasaan si tatay? Tatay ni Yeah. So apo mo na pala ito. Opo. Apo na. Apo na po yan. Ngayon po medyo nabalitaan niya siguro po na medyo may kaso siya. Nagtatago siya ngayon. Yung tatay nito, bakit? Anong kaso? Rape po. Rape? Oo, ni-rape po siya. Hindi naman po namin nagmalayan na nalaman ko na lang po huli na nung umalis na siya. So, ito pala si ate, anak mo, tapos ito ay apong Na biktima po siya ng rape. Kapatid ko sa akin. Yung mga kalingap. So ito po pala mga kalingap ay anak niya. Anong pangalan mo? JM. JM, ilang taong ka na? 18 po. 18 ka na. So yung baby mo ilang taon na? 10 months po. 10 months old na. Hello baby. So paano yan na 18 pa lang siya, may anak na siya. At ang Pa rin po siya. Nag-aaral pa rin. oo. Sinusuportahan na lang po namin kung basta yung makakaya. Kaya po, So bukod sa kanya, madami ka pa pong anak. Ito po mga kalingap ay nagulat ako. So kamusta tayo? Ganun yung nangyari sa ito mga kalingap. So na-rape daw si ate JM. So medyo sensitive po yung topic. Na-rape siya. Ilang taong ka nun? Ha? Kung mangyari yun, ilang taon siya nung mangyari? 17. 17. No, 7. Minulti edad siya nung time na mangyari yun. Buti tayo, anong action na ginawa nyo nung may nalaman nyo? Naglapit kami sa ng DSWD. Sabi, sindalaw bahala. Hanggang makalapit kami sa PNP. Oo. Pero ano nangyari? January pa. January na lang. Wala pa rin warrant. Walang warrant pa din. Asa na yung tao, yung nang rape? Nabalita ko nasa parting Manila. Nagtatago. Tatago. Wala pa namang warrant. Kaya hindi man daw dampot eh. Yun yung gusto mo talagang mangyari. Papakulong si yung nang rape dito. Papakulong ko talaga. Kami kapay ko sa amin. Medyo po yung mga kalingap nakakagulat Ayan si Ate MJ po. Ate MJ. At kumusta? Kamusta ka ngayon? Ha? Okay lang po. Okay ka lang? Opo. Nung time na paano nangyari yung kamag-anak nyo? Yung kamag-anak ba?
Ay, ito po. Kapag ko sa ama. Kapatid mo sa ama. Ayan po, paano nangyari yun? Na ano siya? Nag-eskwela po siya. Tapos po, paggabi, nalawat po kaya ako sa kabilang barangay. Naalis ako alas 6 ng gabi. Bukas na lang umaga ang balik ko. Siya naiiwan dito yung asawa ko sa mga kapatid niya sa Esa. Tapos nung iba, pag naantay niya matulog yung asawa ko, saka naman niya ginagawa yung kalokohan niya sa ano. Bago niya ano. Tapos malaman ko na lang, bigla ako nung malaman doon sa principal dahil sabi daw kung bakit laging tulala sa eskwelahan, hindi nakaka-focus, miski nag-uulan, naglalaro siya sa ulanan. Ngayon po nalaman ng principal na nila siya sa Mercedes para pa-check upan kung naramdaman. Doon ko po nalaman na hindi dalang tao na pala yun. Ba't di ka nagsumbong, Jessa? MJ, ay? Yes, kami. Jessa May. Natakot po ako. Tinakot ka? Okay. So tinakot ka. Anong sabi niya sa'yo? Tito yun, no? Tito. Anong sabi ni Tito sa'yo? Tito mo. Pag nagsumbong ka, Kapag tanggaan daw po ako. papatayin. Opo. Parang ganun. Kaya hindi ka nagsumbong. Hanggang sa nalaman na kasi kakaawa. At ano po natin, naawa ako sa sitwasyon. Lalo na kay baby. Nakamove on na kayo? Nakakamove on na kayo tayo? Makamove naman ko kahit pa paano. Tawa ng Diyos, miski nakamove on to type ko. Ay, hirap. Nabangon. Sana makalimutan yung trend ang nangyari sa harap. Focus lang sa trabaho. Huwag mo nag-eskwela siya. Kung kaya niyang face to face, ano siya? Kaya mag-module lang daw. Sabi ba, ka. Kung ma-module ka, mag-module ka. Buti naman naisip ka. Buti mga kalingap naisip niya pang mag-aral. Buti naisipan mong mag-aral, MJ. Hindi daw po ni Papa, mag-aaral pa daw po ako. Kaya po, sige ko po mag-aaral. Kaya pinilit mong mag-aral. Opo. Oo. Ngayon, ano mga pinoproblema mo ngayon? Talaga, ano yung mga pinoproblema niyo? Pagkain po sa pag-araw-araw. Pagkain sa araw-araw. Ano pa? Gatas ni baby. Opo. Tapos, ano pa? Diaper. Opo. May gatas pa ba siya? Wala na po. Ang ano niya, ang ano mga kalingap, yung pagkain sa araw-araw. Yun yung hiling ni Ate MJ. Ano pa Ate MJ? Gusto ko po mabigyan ng katarungan ng nangyari sa akin. Tapos po maging magandang bukasan ng anak ko. Tapos, ano pa? Ikaw din dapat mangarap ka pa rin para sa sarili mo, ha? Gusto mo makapagtapos, no? Opo. Oo, kasi nag-aaral siya mga kalingap. At, so, mahal mo ba si baby mo? Opo. Kahit sabihin natin na abunga siya ng pang-abuso sa'yo, siya pa rin ay biyaya pa rin sa'yo. Siya pa rin ay anak mo. Anong pangarap mo sa anak mo? Mabigyan po ng kinabukasan. Magandang kinabukasan. Opo. Okay. Gusto mo ba siya maging teacher? Opo. Ano pa? Doktor? Doktora? Ha? Pero tayo si MJ, mas okay na siya ngayon kaysa dati. Mas okay na po siya ngayon kaysa nung dati na lagi siya nakagalit kahit sa mga kapatid niya, lagi siyang tinutupak kasi may problema pala siya sa buhay. Kaya ngayon okay man na siya ngayon, na focus na sa eskwela. Ang hangad lang namin ngayon ay yung
nabigyan na lang kami ng katarungan kasi tapos na makahingi ng talagang para sa amin katarungan dapat ibigay. Katarungan ang hiling ni tatay para sa kanyang anak. So kanina napagkamalan ko nga, sila pa yung mag-asawa, pero iba pala yung sitwasyon ng kanilang buhay, mga kalingap. Kasi ito si Ate MJ, may anak na po at bunga po ng pang-rape sa kanya. Yan. At yun po ang ano nga ulit yung hinihingi mo sa atin? Ano ang kailangan mo? Nabigyan po ng katarungan sa nangyari po sa akin. Tapos, ano pa? Anak mo, anak Na makapagkain po sa araw-araw, tapos po makabili po ng gatas. Nakapamili po ng diapers niya. Diapers. At ito mga kalingap si Ate MJ. Ayan, Ate MJ, marunong ka manalangin. Ha? Okay, lagi ka mananalangin, ha? Tatay, ikaw din. So, ayan. So, hindi naman po lang yung baby niya para makapag-aral siya. So, module yung pag-aral niya, Opo. Lagi naman siya. Okay naman. Kumusta naman yung pag-module mo? Okay naman po. Nalilibang ka naman. Opo. Nag-i-enjoy ka. Opo. Yun, maganda. Maganda yung nag-module siya kasi para makalimutan niya yung mga nakaraan na mapangit na nangyari sa buhay niya. Ito, nakakaano ka na, So, ayan na, at natagpuan ka namin dito sa ang bibigay ako para sa nyo. Pansamantala, Opo. Ay, bibigay tayo mga kalingap. Sa pagkain, pandagdag sa pagkain, tsaka sa baby. Yan, huwag nating anuhin at hindi. Ito sa pagkain nyo. Pagkain. Oo. Tapos ito naman sa baby. Pansamantala ha, sa baby nyo ito. Yan. Maraming salamat sa tulong na nabigyan niyo po sa amin sa kagipitan. Nandiyan kayo para makatulong sa amin. Maraming salamat po sa amin. So, ayan, Ate MJ. Ako si Kuya Alvin. Ha? Opo. Ano masasabi mo kay Kuya Alvin? Maraming salamat. Kala ko gwapo. Joke lang. Oo. Isa ako sa kuya mo. No? Opo. Yan. Kung may masama man nangyari sa nakaraan, huwag mo nang intindihin yun, ha? Huwag mo nang balikan. Importante, magtapos ka ng pag-aaral, mapalaki mo ng maayos ang baby mo. Ano? Opo. Tama, okay ba yun? Opo. Yan, ang tamis ng ngiti ni Ate MJ. Happy ka na siguro at meron ka ng Opo. Kailangan niyo kasi yung parang Papaayos ko po yung cellphone ko na kasi po nakurap-kurap. papayos mo yung cellphone. Opo. Hilig siya manood ng mga vlog. Talaga? Opo. Ako baga kaya kay Pinbugo. Po lagi niya kasama si Ivan Alaw. Oo. So, idol niya si Ivan Alawi. Tsaka si Rapi Tulpo. Idol mo. Opo. Oo, tama. Oo. Sabi niya, Oo. papayos niya. Pag may pera, papayos niya yung cellphone. Papayos mo. Pag may pera, papayos para may malibangan. Oo. Asan na yung cellphone? Nandun po. Kung mo daw dyan, Sira yung kita natin yung cellphone. So, yun yung nakakapagpalibang sa kanya. Opo. Ginagamit mo rin yung cellphone sa Opo. module. Kaso po nasira po siya. Okay. Lagay lang din sa kanya ng anak ng aming ng asawa. Sabi niya, pag bigyan ka ng bago pag mayroong bad trip. So, ito mga kalingap at Hindi na po naon. sila- Opo. di ba sa akin na lang? Ay, joke na.
Joke lang, papaayos pa pala ito. Papaayos niyo pa ito? Opo. Malay mo, pray ka lang, malay mo. Oo. Meron siyang Sige na, papaayos, sorry ha, papaayos pa pala, hindi ko nang ipa sa akin. Joke lang po mga kalingap. Ayan, opo. Ayan mga kalingap, at masaya naman kausap si Ate MJ. Ayan, si Ate MJ, si Kuya. At medyo masasayahin sila. Ayun, kung hindi kami magtatagal, ano? Opo. maraming salamat po sa tulong na suporta niyo sa amin. Sana pagpalain pa kayo ng Panginoon. Welcome po yan. Mabigyan pa kami ng maraming katulad ninyo. Salamat. Marami. Okay po, at yan, Ate MJ, paalam na kami. Salamat po. So mga kalingap, maraming salamat po sa panonood natin ng vlog natin today. So kasama ko ulit po si Ate Rena Vlogs, andyan po siya. Yan. Thank you so much mga kalingap sa patuloy na suporta sa channel natin. Nawa marami pa tayong matulungan. Salamat po sa hindi na-skip ng ads. Maraming salamat po. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe sa channel natin, Kalingap Alvin, kay Kuya Val, ang ama ng Kalingap. Siyempre kay Kalingap Rab, kay Ate Edna, kay Ma'am Buena po. Siyempre kay Ate Rena po, Ate Rena Vlogs, meron po siyang channel. Maraming salamat po and God bless. Bye-bye. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging